pinipaint mo? Yung pink. Ano ba yan? Clouds? Opo. Tapos, Dito yung nakaturo na kamay. Yung clouds nakaturo yung kamay. and then, Pimple ito, pimple. Pimple yun. Ito o pimple. Meron kang pimple. Next. may pimples ang cloud. Tingnan ko nga yung clouds mo. Oh, gawa ka ng sun. Mamaya muna Nag-relax pa ako ng clouds. Ano na yan? Clouds? Sabi ko clouds. Ba't kulay red? Pink? Yung kulay pula. Ano ba yun? Pula ba yan? Pinting si Elise, no? Nagpipinting. Sige, lagay mo na ito. Yan. Sige. Uy, daming kulay. O, sige, lagay mo na. Yan na ilalagay. Halo ko pa oh. Sige. Lagay mo na. Hindi naging pink ulit. Shiny na oh, shiny. Hindi na pink na. Yan, lagay mo sa ano. Light pink na. Naging light. Pinta mo na. Light. Yes. Light pink. Yan. Uy, galing. Ano ata yan eh, yung Uy. Parang paa. candy. Paa ng duck. At pearl. At bird. Oh, ayan. Paa ng duck at bird. Picture mo ako ng candy. Oo, nagbibidyo kita. Sun. Where is the sun? What's that? Sun. Sun. Dapat yellow. The color of the sun is yellow. Sa candy yun eh. Sa candy Uy, eh. galing ah. Sa candy yun eh. Color candy. Color candy. Yan yung mangga candy eh. Ito yung candy. Paa ng bird. Sige. Ito yung sun. Gawa ka ng rainbow. Rainbow. Candy rainbow. Lahat yung pink candy, no? Bye-bye. Bye!